siya sa inyo ha. Gusto na tawag siya. Sa kamayo sila, sa mga pinaboy. At po sa tuwa na dito. Nagkato sa mga tao na sagoy, sinugoy, nakadik. Dito nga tao. Ano nga gusto na share. Pagkatusaw. Isa pa lang gusto na ito kadautan. Gusto na ito makasasalanan. Itubangan sa Diyos, mahal imanggat na ito. Mahal ka sa Diyos. O gusto siya magipagkilas ng Diyos. Seryoso siya sa iyang pagkipumas sa buha. Seryoso siya sa iyang pagkipumas sa buha. Ako, magkakita yan. Yan ang padala. Yan ang pinupunan ni Jesus. Ano pa sa Bible, sa
akong pinabuhi. Ang Hebrews nag-ingon na it is appointed unto man once to die, and after that there is a judgment. Ang usag kita sa katao, magkita na mamatay sa mga usa. Uban niya na, magpupong na niya. Wala ikso nga, wala ko ng handog sa matagod ang kanato, pero wala siya edad na matuturan sa turang nila. Bago ka sa klase-klase sa mga lahat, bata, pagkaso, ulang, kasi wala pa na tao. Wala ikso na ilaw na hindi ko nagwabot ng pinag-unaso ng pagkaman. Isa at sa Diyos na nag-push whenever we take Jesus, shall not perish of not everlasting life. Wala ikso na makabatong ka, matupal na sa sandahan na isa tumutungo ka na ko na hindi siya makamatay. Naluga sa inyo na pinamalay ka lang. Sa una ka na ko iksuon, inaon na hindi na ko sa lahat ang nabuhi. Sa mga utang ng magkataw lamang ito ang mga dito na pagkasintas ng mga una na po iyak sa mga pagkap sa mga ayaw kaulaw ayaw utang sa pinuna nga nagkagawa nung okay kami ng buhay noon ayaw nag-iwan niya thousands of years ibuwan na magalunda magyakan sa sasipay sa usaka tao na mag-iwan siya muna nga, kalipay niya ang pagpasay ng mga kalipay niya ang pagdawag sa mga sa kaman. Ngayon pagsalit sa imong kwarta lang pagsalit ng turangan ka, bastos ka, pagkakit ka ba, so wala ka masayang sa muna so now na sa kapay log sa Diyos na nato sa untagon na naas yan ang pagdagang mahal sa mga today is the day of your salvation. Ngayon, pag-ayin sa kasi karoon takot sa pagpasa. Gawa ka siya, maaari ka siya sa iyong amin. Muna so na before ko ngayon ko sa ako sabi na ko sa gawa ko dito sa akin na ron nakikita ka na yung kasyon sa tamang panahon. So na yun siya. Kaya nga ako isulayan sa Jesus kaya ito isang paman sa pagkagagin nahimong ko ako na rin natinit sa mga kana mga turutista kana mga puso na tumatay pagsulong na o ba anak pagtumpa na wala yung soon na grasya sa Ginoo na kailangan pa niya sikat siya o pinupuri na ito na yung kanan. So, awag kong ikaw, gawin sa Jesus. Siguro nagkaroon na Kristohanon ka, o nahilayo ka ba, backslide ba ka, nasayod ka na Ginoo, kapalog ka na Diyos, pero wala na ka, panatong yan ka diyan. So, karoon pa daw, balik na sa Ginoo, na Ginoo atin na balik. Na natinda mo God sa Ginoo. So, nawago ko ito sa pagsabat niya sa mga pag-apog. So, dali ang pag-apog, mga pinigan, personal niyo, pag-istorya sa Diyos. Ay, wala niya lang. So, mga piniglasin kasi niyo pag-istorya sa Diyos. Wala niya lang. Ginoong Jesus, ako gidawat, ginaw sa ako ito mga sasala. Ginoong sa iwa ako, kasala ako niya, kaya ko, iwa, tulong, pasunan ang mga sasakyan. Kabangyan mo sa pag-iyak ng tanan. Kabangyan mo sa pagdalagan. Dawat mo ikaw, pag-ahali ka, pag-imanan ka sa aking isulat ako. Pangalan, nasa libro sa ulat. Kami sa kalwalupan ba? Laman sa pag-ibupan, pag-asaylo, pag-iwas. Dawat sa